May kayon padasen, iti na imas, ken sweet strawberry products, ijay, Mel, Pasalubong Center, ada iti, special strawberry preserve, special strawberry jam, fresh strawberries, fresh strawberry salad, ken adapay iti pure red wines, bugnay and cherry, made in Bauco Mountain Province. Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! Yaradi mo na yan, Yaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home Drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi,
Ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umau-Awang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Alden's Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang Ang ating oras alas 11:31 na. Good morning na imbag ngagsafa. Gawi-gawi sa iwakgat agyo-agyod. Mapten dyan nagsafa son sikitidyo namin. At ito pa mula yung Karamat Karadyo para sa ating usapang legal. Edisyon ng Lunes yan. Peter Umau-Awang Wasing. Yan. At ngayong umaga, hindi ko muna makakasama ang ating Agila ng Baguio naman dahil meron naman tayong kaibigan na pumanaw kanina o kinakailangang asikasuhin naman ni Atty. Ed Avila. Pero makakasama ko naman ang ating nataraki na siglat nga kapitan iti Lower Quirino Hill. Multi-awarded. Yan, outstanding po ng barangay. 3 taon yan, dire-diretso. Tapos, naging Hall of Famer. Ang aking binabanggit, Kapitan Van Oliver Dicang, good morning. Morning, Kap, at sa lahat ng nanonood at nakikinig ngayon sa ating programang Kap Peter Wasing. Yun, at naninibago si Kapitan Van kasi iba yung studio dati niyang pinupuntahan. So, ngayon kasi tayo po naman naka-live streaming. Tayo napapanood sa Facebook ng ating RNG Luzon. At ito ma-upload din ito mamaya sa ating sa RNG, sa YouTube naman ng RNG. At sa bayang napapakinggan sa 98.7 sa radio, napapanood din tayo sa Channel 11 sa Mountain View at sa Channel 11 diyan sa Ilocos Sur. Ano nang kuan Tirad Pass, 'yun. Buti andito si Kabban at natulungan niya ako. Tirad Pass pala. So sa lahat ng mga taga Ilocos Sur na imbag nga agsapa, kada kayo amin. At para sa inyong mga katanungan naman, kung kayo po may tatanong, ito si Kabban pwedeng sagutin yan kahit na anong legal pwede niyang sagutin. I-text mo lamang yan sa 0999-3070649. At sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section sa ating RNJ page naman. At sa mga ibang page pa kung saan at nakashare naman yung ating live streaming ngayon. Okay, Kap, kumusta na ang ating barangay naman? Okay, Kap. So far, hindi naman natin masabing ayos na ayos kasi hanggang sa ngayon may mga kaso pa tayo ng COVID sa ating barangay. At the same time nadadagdagan pa yung ating mga cases. So as of this morning, na-update tayo ng ating health center na meron tayong naidagdag na 2 na naman. So bali from 9 na positive cases, meron na tayong 11. 11 na ngayon? Oo, so far, ito ang ating pinakamataas na positive cases sa ating barangay. Kaya medyo na-alarma tayo. Dahil karamihan sa mga kasong ito galing sa kung saan nagtratrabaho yung ating mga constituents. So, doon sa kanilang pinagtatrabahuhan, doon nila nakuha yung COVID nila? Yes, Kap. Tama, Kap. Karamihan po sa ating mga cases galing doon na pag-uwi na sa bahay, nung nag-contact tracing yung ating contact tracers, nahawaan na nila yung members ng kanilang pamilya.
So talagang ang challenge ngayon kung paano natin may iwasan yung pagkalat ng COVID sa loob ng ating bahay. No, medyo yun na yung nakikita nating nagiging dahilan ng pagdami ng ating cases sa ating barangay. Doon sa nabanggit mo na 11, nasan na yung mga yun? Nandun ba o nasa ospital? Yung ating 9 na ating constituents, no, naka-home quarantine. Yung 9? Yes, Kap. Ibig sabihin, asymptomatic sila at hindi pa nila kailangan ng immediate medical attention. Okay. Unlike yung dalawa na talagang symptomatic, kailangan ng medical attention, kaya nasa Santo Niño Hospital sila ngayon, Kap. So, yung mga kuwanan sa Santo Niño, so yung siyam na yun, nandun lang, pero asymptomatic sila? Yes, Kap. Tama, Kap. Okay. Ito na ba yung pinakamataas na record ng barangay mo sa COVID? Yes, Kap. So far, ito na yung pinakamataas, no? Medyo na-alarma tayo kasi since January of 2011, hindi na tayo na zero. Okay. Talagang continuous na kung may mawawala, may maidadagdag, ganun lagi yung nagiging trend, no? Ng ating mga cases sa ating barangay. Doon sa mga naging positive na mga kabarangay natin, ito ba nabibigyan sila ng ayuda? Yes, Kap. Part yan ng ating trabaho sa Barangay Health Emergency Response Team na mag-provide ng at least makakatulong sa ating mga constituents in a form of pagkain. Ganyan. Kung meron man tayong ma-receive na donations in kind, yun din po yung ating binibigay, no, sa ating constituents. For example na lang, kung merong ibibigay sa atin ang Benguet Farmers na libreng gulay, yan po yung ating pina-prioritize natin na ibigay sa ating mga nag-positive na families, no, na naapektuhan ng COVID. Pero ang city government ay tuloy-tuloy na nagbibigay ng food packs sa ating mga COVID-affected families ng ating barangay. So, ang ating gobyerno diretso pa rin ang tulong sa mga ating mga barangay. Okay, yan. At para sa inyo mga katanungan po sa ating nataraking bisita, i-text po lamang yan sa 0999-3070-649 at sumbatan na po. Nonyaman na sa lutsodyo. Eto, meron na tayong text dito, Kapitan, galing kay 64 naman. Good day ka, Peter. Ayun, na miss media request time ti favorite songs. Ngayon patukar mo, iyaman tatanga Lunes Kap. Sige. Yun nga, wala naman akong mga songs dito. Pero nakamonitor sila sa atin sa C-Radio. Hayaan nyo po. At kung ano man yung mga requested songs na dati yung nire-request, yun po naman na i-play natin pagkatapos po ng ating interview naman kay Kapitan Van. Kung ano naman tayo 2180, Idol Cup Oliver, kumusta po ang mga community pantry sa inyong mga barangay? O nga, no? Nagkaroon ba ng community pantry sa Lower Quirino Hill? Yes, Kap. Actually, yung community pantry natin, ginawa natin yan noong April 23. Of course, organized by our Sangguniang Kabataan. So, natutuwa naman tayo kasi madaming nag-donate, no? Okay. Madaming nag-donate na ating mga constituents. At at least nakapag-provide tayo ng sapat na pagkain para sa ating mga constituents. Hindi lang actually sa mga constituents natin, pati constituents ng katabi nating mga barangay ay nakiparticipate din sa ating community pantry. Katulad ng Middle Quirino Hill, ganon? Yes, Kap. Camdas, Dison. So, at least nakatulong ang ating community pantry, no? So, aside from dun sa community pantry ng barangay, meron din yung grupo ng taga Quirino Hill na nag-organize din ng community pantry. Actually yan, umiikot yan sa 4 na barangays ng Quirino Hill, no? Okay. At, pero natapos na tayo sa middle, natapos na tayo sa West Quirino Hill at kaninang umaga sa East Quirino Hill tayo. So afternoon, naka-schedule naman na tayo sa Lower Quirino Hill at malaki talaga yung naitutulong ng community pantry, no? At the same time, ito yung nagpapakita na talagang
kulang pa rin yung tulong na kayang ibigay ng ating gobyerno. Pero at least, natutuwa tayo na ito ay initiative ng ating mga constituents, yung mga medyo may kaya na mag-share ng kanilang blessings, at least nakakapagbigay tayo ng tulong sa ating mga kabarangay sa Quirino Hill area. Paano ginagawa dito ninyo, Kapban, yung sa pantry, sa community pantry? Ito ba ay natatansyan nyo kung gaano karami ang dadalo at gaano karami yung nandoon na goods? Nagbibigay ba kayo ng mga number o paanong sistema? Kasi kung pupunta lahat sila at kinulang yun, paano yun? Oh, basically, Kap, talagang ang ano natin dito, talagang first come, first serve, no? Okay. Kasi, syempre, nakadepende tayo doon sa idodonate. Talagang hindi natin matatansya kasi, yun nga, yung parang ang patakaran natin doon is get only what you need. Parang ganun, yung kumuha ka lang ng kailangan mo. So, may mga ibang mamamasyal doon na medyo malaki ang kanilang pamilya. So, kailangan nilang kumuha ng medyo marami-rami. Parang ganun. Kaya yun din yung nagiging challenge, no? Kasi kung mas marami talagang magpa-participate, magdo-donate at mag-share, talagang at least mas marami tayong mabibigyan, no, ng ayuda. Pero yun nga, sinasabi nga natin na sa ating mga kabarangay na at least kung sana naman tapos na tayo sa unang community pantry, hayaan naman natin yung ibang members ng constituents natin na nangangailangan na kumuha dun sa ating pangalawang community pantry. Namomonitor nyo ito kung ang nakapila ay buong pamilya? Actually, Kap, hindi. Hindi nyo na napapansin yun? Oo, Kap, kasi lalong-lalo na yung ating mga kabarangays na borders. Oo. Yan, medyo yan ang problema natin kasi hindi natin masyadong kakilala sila eh. Oo. Kaya minsan hindi talaga may iwasan yung ganun, Kap, na minsan may pupunta doon, mag-iina ganun o magkakapatid. Ganun. Kaya nga, ganun yung lagi nating sinasabi, lalo na dun sa announcements ng ating mga organizers na kung ano yung kailangan natin, yun lang sana ang kunin natin para naman mabigyan ng chance yung iba pa na nangangailangan din na makakuha ng kanilang ayuda from our community pantry. Sa observation nyo, Kapitan Ban, na okay ba? Sa tingin nyo ba, ganun ang nangyayari na kung ano yung kailangan nila, kinukuha nila? Baka naman meron kukuha ng isang tray ng itlog. Tapos sasabihin niya, kailangan niya. Tama ka dyan, Kap, no? Na yun nga yung sinasabi natin sa organizers na kailangan nating pag-aralan kung ano yung naging pagkakamali ng mga ibang nauna na nag-conduct ng community pantry gaya nung nag-viral na kinuha lahat. Meron pa yung kumakalat sa Facebook na video na nagdala ng cart papuntang community pantry. Yun nga, sinasabi natin sa organizers na mag-set ng rules. Okay. Na, for example, sa isang tao, pwede namang siguro kung ilan lang yung iset natin, kung ilan lang yung pwedeng kunin na amount o quantity nung, for example, yung itlog, siguro 3 to 5 pieces lang, ganun. Hindi mo pwedeng kunin yung isang tray, parang ganun. So, yun siguro yung kailangang i-consider kasi napansin natin doon sa na-observe natin doon sa Quirino Hill area na community pantry, hindi yan nagtagal ng 1 oras eh. Talagang ano yan, mga 30 minutes to 45 minutes. Tapos na. Anong nangyari doon nga pala? Nung natapos na within 30 minutes, marami pang tao? So far sa ating barangay, Kap, sa Lower Quirino Hill, konti lang naman na may mga 5 na lang na hindi nabigyan, mga ganun. Pero doon sa mas malaking community pantry na ginawa ng taga Quirino Hill, no, medyo madami pa. May mga iba pa nga nagreklamo na hindi umabot, hindi nabigyan. Okay. At binabati natin, nanonood from Florence, Italy. Ma'am Brenda Soriano, maraming salamat. Good morning, Ma'am Brenda. Alam ko, ang oras dyan, palagay ko, 6 ng umaga. At 5:30 ng umaga. At galing naman kay 83, kunana kap, imbagpay dayta, guess mo nga, kapitan, tanagagat.
Han nga kasladya da duma nga barangay kapitan ni Jan Marcos say. Katuid ako na naman. Mabutang da nga agsita kadagiti pasaway, ganon. Okay. Dumako naman tayo, Kapitan Van, doon sa mga tungkol dito sa mga pasaway katulad nung liquor ban natin, yung curfew natin. Kumusta naman ng Lower Quirino Hill? So far, no, okay naman tayo sa Lower Quirino Hill. Although may mga paminsan-minsan tayong sinisita, lalo na yung ating mga barangay tanods kasi madalas may mga hindi may iwasan yung mga constituents natin na iinom. Ganun, at medyo lalampas doon sa ating curfew, no. Ganun din doon sa mga naglalakad sa mga yung observation natin ng implementation ng ating curfew. Medyo yun yung tinitignan natin na kailangan nating mag-concentrate pa doon sa monitoring ng ating mga constituents na lumalabas-labas kasi isa yan sa mga nagiging problema ng ating kapulisan na laging tinitimbre sa atin o sinasabi sa atin sa barangay. Lalo na nung isang araw, yung nag-viral na kinidnap ay sa kabilang ng ating barangay. Saan yun? Sa Dison, Kap, dun sa malapit sa watershed. Ito ba yung kidnap me? Oo, yun, Kap, yun. Tama. So, sa may watershed ito? Yes, Kap. Dun mismo sa Dison side. Yung paakyat ng Pingat. Tapos yung malapit sa tulay ng papuntang Lower Quirino Hill? Yes, Kap. Yes, Kap. So na-identify na ba yun? Yes, Kap. Ang nabalitaan natin doon, residente siya ng Barangay Dison. Yung biktima. Yung nagpanggap na biktima. Kap, residente ng Dison. Pero nanggaling sila sa East Quirino Hill. Doon sila nag-inuman. Tapos doon sila nagkidnapan sa may malapit sa Lower Quirino Hill. Kaya pala may nagsasabi na sa Quirino Hill, sa Dison, sa Pingat dahil doon nangyari. Medyo na-alarma yung constituents natin doon kasi naka-receive tayo ng madaming text na kino-confirm, no? Pero yun nga sinasabi natin, dapat i-observe pa rin natin yung ating curfew. Although kahit na may barangay tanods tayong nagbabantay, ganun din sa ibang barangays ng Quirino Hill. Hindi naman all the time talagang mababantayan natin yan, lalo na at kulang ang ating mga tanods para mag-ikot sa ating barangay. Okay, at binabati rin natin, Kap Van Oliver, yung ating mga viewers. Nandyan si Manang Jane Dolnuan from US of A, dyan sa California. Sabi niya, good morning, Kap Peter, and your distinguished guest. Happy Monday po. Ang aking guest po ngayon, ito po ngayon ang ating punong barangay naman ng Lower Quirino Hill. Ako yung sinundan nito, itong bata na to, na napakasibag, na taraking simukat, kadatayo dito na barangay Lower Quirino Hill. Yan. At nandyan din si Summer Gayaw. Good morning, Idol Kap, Idol Van Oliver Dika ang present po, kunana. At siyempre sa ating magiting na boss natin dyan sa Comelec Baguio, Attorney John Paul Martin. Naimbang agsapa, Attorney. Kati ko na naibangal daw yun po. Yan. Alam ko magkakalala kayo. Yes, Kap. Oo. Medyo mayat na yung Comelec patay-tatay niya, yung ating Comelec chief dito sa Baguio kasi talagang masipag yan na sa mga barangays na nakiki-ordinate. Nataraki ka na siglat. Regarding panagrehistro. So yun, nire-remind natin ulit, Kap, yung ating mga constituents, hindi lang sa ating barangay, kundi sa buong syudad ng Baguio at sa lahat ng mga nakikinig, nanonood na anusan yun natin agparehistro para pagdating ng panahon, walang magre-reklamo. Oo. No, Kap? At saka para maranasan nyo, ma-exercise naman ninyo yung inyong karapatan na mamili kung sinong gusto nyo maglingkod para sa atin naman. At ang may pabiso si Attorney John Paul Martin, kunana, at dati kabaro po nga schedule tayo ng agparehistro. Lunes, agpatingga, Biyernes, alas 8 di agsapa, agingana, alas 5 di malam. Umay kayo na po nga taga Quirino Hill. So, ito yung bagong schedule nila kasi dati Tuesday hanggang Saturday. Yes, Kap. So, ito ngayon ang bagong schedule ng ating Comelec para sa mga magpaparehistro.
Lunes hanggang Biyernes, alas 8 de Agsaba hanggang alas 5 de Malem. Okay, tinatawagan ni Attorney John Paul Martin naman ang ating mga constituent diyan sa Lower Quininoil Barangay. Okay? At Attorney Avila, kunanan ni Ma'am Brenda Soriano, ni Attorney Van Oliver Dicang di kadwak tata, nga ni Attorney Avila. Na adagamin ti nasikaso ni Attorney, at dati gayong tayo nga pinmusay tatay bigat kat hanga makomay tatang malam. Okay, Kapitan Van, baka atakayat mo nga itapik ta? Nancy Bumuga Marero is watching. Iyan ay may pang-update na ikwate ti barangay. Magandang mo na yun. May sakat nga pa niya, may sanga talagang aramido ng ti barangay si tata. At dito'y regular monitoring inya, dagito'y da nag-positive ti COVID. Okay. So dito man itapik tayo. Karkaro dagijay da proseso inya no kasano ti kaskasta ti barangay. So since in-discuss tayo lang dito during our General Assembly. Ado gamin ti questions regarding dayjay sino ba ti ag-decide no kas pangarigan ma-lockdown ti maysa nga balay. Okay. O inya ba ti mapasamak for example kasi so ti talaga ako nga pa ti proseso na dito first kapag nagkaroon tayo ng positive case no sa ating barangay agad na maaabisuhan yung ating district health center na nakakasakop sa ating barangay no? So sa yung ating district health center sasabihin naman yan sa kapitan at saka sa barangay health worker. So, kapag na-inform na tayo, yung ating city mayor's office ay maglalabas yan ng lockdown order. Okay. So, ang napansin natin, no, in the past, nung bago-bago pa na nagkaroon ng COVID, talagang ang proseso dyan, nila-lockdown cap yung buong barangay. Na bawal talagang lumabas. No? Pero, nagbago, naging granular lockdown ang sinasagawa ng ating city na kung pwede doon na lamang sa affected na bahay or doon sa compound na affected no. So after nun, ang inyong barangay through yung Barangay Health Emergency Response Team, aabisuhan naman ngayon yung ating mga constituents doon sa mga apektadong bahay. Okay. Na wag muna silang lumabas. Dahil magkakandak ang city ng contact tracing. So for example, sa isang bahay may isang nag-positive doon, pupuntahan yan agad ng ating barangay health worker, sasabihan sila na hindi muna sila pwedeng lumabas. Lahat sila? Yes, Kap. Hanggang hindi pa natapos ang contact tracing. Dahil yung ating contact tracing na isinasagawa ng ating pamahalaan lungsod, talagang i-check lahat, kukuhanan ng swab samples yung mga talagang immediate na nakasalamuhan ng nag-positive. At habang wala pang resulta, naka-lockdown pa sila. So, hindi sila pwedeng lumabas. So, doon na Kap, ang talagang mag-i-issue ng lockdown order ay ang city mayor. So, para lang ma-clear natin, no, kasi minsan may mga nakikita tayo, nagko-comment pati sa ibang barangays na apay nga in lockdown ni Kapitan. Basta hindi po barangay ang nag-lockdown dyan. Ang trabaho po namin sa barangay ay i-monitor kayo na kayo ay sumusunod sa ating lockdown order, na hindi kayo lumalabas ng bahay. So after nun, Kap, yung ating ating BHERTS pa rin through Oxwado ay magpro-provide ng food packs. Okay. Para at least makatulong doon sa ating mga constituents na lockdown. At kung kailangan kunin yung nag-positive at dalhin sa hospital or sa isolation facility, i-coordinate naman sa atin yan, Kap, ng health center para maitawag natin sa isolation facility at masundo yung ating constituents. So bali ganun lang, Kap. For example, hindi kinuha or hindi dinala sa isolation facility yung constituent natin. Okay. Ang tawag doon, Kap, naka-home isolation. So habang andun siya, talagang ang obligasyon niya is wag lumabas ng bahay, no? At iwasan yung contact sa iba pang members ng family. So, hanggang sa
matapos yung 14 days at mag-negative sa RT-PCR, doon na lamang ililift ng ating city ang lockdown order. So hindi din Kap basta-bastang malilift yung lockdown order, mag-aantay tayo ng utos ng ating mayor bago natin ipatupad yung lifting ng orders. Kap. So bali yun yung gusto nating iklaro dun sa process, no, kung paano ba malalockdown yung isang bahay or isang barangay. Kapag meron nag-positive na yan, tinitingnan niyo ba kung saan i-isolate? Halimbawa, merong available na kwarto sa bahay nila, paano kung wala? Yes, Kap. Ideally, Kap, ang proseso dapat dyan na sinasabi ng ating DOH sa atin, dapat each barangay mag-designate ka ng isolation facility, no? Okay. Para at least yung ating mga barangays na nagkaroon ng cases, doon natin dadalhin yung mga positive cases. Ang problema natin sa atin dito sa Baguio, 2 barangay lang ang pumasa doon sa requirement ng isolation facility. Yan ay ang Barangay Gibraltar at Barangay Greenwater. Dahil ang nakikita natin na isang downside, no, doon sa requirement, talagang hindi natin mamimit yan kasi dapat yung barangay building is walang kapitbahay. Yun lang number 1 eh. Tapos iisa ang entrance, ay magkahiwalay ang entrance at exit, tapos may sariling CR yung bawat kwarto. Ganun. Na in our setup, lalo na sa atin, wala tayong other buildings na pwedeng pagdalhan sa ating mga pasyenteng nag-positive. Talagang magre-resort tayo sa home isolation. Pero sa home isolation, Kap, kung asymptomatic yung ating constituent, no, ang talagang isisigurado lang ng ating BHERTS dyan is meron siyang sariling kwarto kung saan siya pwedeng mag-isolate. Okay. O, Kap, dati, Kap, kahit na asymptomatic, pero pag walang pag-isolatean, kinukuha yan ng isolation facility. Pero ang problema kasi ngayon, dahil punuan na yung ating isolation facilities, talagang lahat ng mga asymptomatic na iiwan sa kanilang bahay for home isolation. Okay. So, ang ating oras, alas 11:57 na at para sa inyong mga katanungan, inulit ko po yung ating text line naman, 0999-3070649. Bakit may natanggap ako? Breaking news daw. I-check ko lang muna kung baka naman nagbibiro lang ito. Okay. Ito ay galing sa munisipyo ng La Trinidad. Ang sabi rito, Sir Ka, baka pwedeng masabi natin ng breaking news mo, kunana? Pursuant to IATF Resolution number 114-C, signed by DOH Secretary Francisco Duque III and Cabinet Secretary Carlo Nograles and issued May 9, 2021, Benguet will be under MECQ from May 10 to May 23, 2021. Localized guidelines will be harmonized tomorrow, May 11, 2021, in the PIATF meeting. Please be on standby for updates. Thank you and stay safe always. Galing ng Mayor's Office ng La Trinidad, Benguet. So, ibig sabihin nito na ang ating La Trinidad sa ilalim sa MECQ. Ano ba, Kaban Oliver, pag sinabing MECQ? Paano yun? Mas mahigpit ito kaysa doon sa GCQ, ano? Yes, Kap. Basically, Kap, ganun. Mas mahigpit ang magiging effect niyan talaga yung sa border controls, no? Malilimit yung pagpasok at paglabas ng ating mga kapitbahay sa La Trinidad. Ganun din yung kanilang curfew hours, operation ng businesses. Ganun, Kap, ang magiging ano niyan. At yun ding pagpasok, mahirap din. Yes, Kap. Pero, Kap, depende sa i-release na guidelines, no? Kasi meron ding guidelines, sariling guidelines ang municipal IATF siguro ng La Trinidad. Okay. At malalaman natin dyan kung ano yung magiging protocols natin kung tayo ay papasok ng Trinidad. Yung mga taga Baguio, ganun din yung mga taga Trinidad na lalabas. So malalaman natin siguro.
Okay, at para sa ating mga kababayan na mas lalo na dyan sa nasasakupan ng munisipyo ng La Trinidad, pakiantay po natin yung ating localized guidelines naman. Yan po ay lalabas bukas. Ilalabas ng PIATFME. Magkakaroon po sila ng meeting at ilalabas po nila yung guidelines po bukas. So, antabayanan po yan at nang malaman natin kung ano po yung mga guidelines naman tungkol dito sa MECQ na ito. Kung naman ni 783, kapi bagam ditages mo nga kapitan, ta kumandidato nga ABC President. Aywan ko lang kung may plano siya, pero sana nga kumandidato ito dahil bagay niya. Pangilang term mo na, Kapitan Van? Kap, second term pa lang natin, Kap. So ibig sabihin, meron pang isang termino, posible pa na mangyari yan. At kailan uli ang eleksyon natin? Yun naman, Kap, ang hindi natin masabi. Kasi kung mababalitaan natin sa Kongreso, maraming nagpa-file na ng bill. Okay. Extending yung ating term ngayon, no? Uh-huh. Kasi madami silang sinasite na reasons dyan. Ang isa dyan na sinasabi nila is pambili na lang ng bakuna yung gagamitin sa eleksyon, no? So, hindi pa talaga natin masabi kung ano ang mangyayari. Pero definitely, magkakaroon ng eleksyon, Kap. Yun lang ang kung hindi natin alam kung kailan. pero yung dating kung masusunod yung schedule next year, Yes, Kap, next year. Next year after ng presidential. Yes, Kap. At ang next schedule, Kap, is December 5 of 2022. Sana. Pero itong election natin sa presidential, palagay ko tuloy na tuloy ito. Kap, siguradong tuloy. Kasi sabi ni Atty. John Paul Martin, nagre-ready na sila eh. Oo, Kap. Saka marami na rin nangangampanya na, Kap. Marami na nag-uumpisa ngayon na nagpaparamdam. Kaya medyo... alam niyo yan kasi kayo ang pagpaparamdaman yan eh. Oo nga, Kap. Okay. At binabati rin natin si Jackie Sakyaton. Sabi niya, hello sir. Kasano nga makaalat ni voters ID nung makarehistro, sir? Palagay ko nung huling interview natin kay Atty. John Paul Martin, hindi na mag-i-issue ang COMELEC ng voters ID. Gawa nung magkakaroon na ng national ID. Okay. So, doon ba sa Lower Quirino Hill, meron na bang nakapag-avail or nakapag-palista para sa national ID? So far, Kap, hindi pa tayo nakaschedule, no? Okay. Sa ating registration sa ating barangay. Ang nabalitaan lang nating inuumpisahan dyan sa may Irisan area. Pero ang sabi naman sa atin ng PSA, magkakaroon ng separate schedule ang per barangay sa ating syudad. Kasi medyo, yan, Kap, medyo komplikadong proseso yan. Kasi lahat ng information talagang kailangang makuha sa ating mga constituents. Ang challenge talaga ngayon nasa pandemic tayo. Kaya asahan natin na talagang magiging matagal na proseso 'yan. Yung ating pag-census ng lahat ng mga ating constituents para mabigyan ng kanilang national ID. At saka meron na yata silang inaayos para maging online. Yun nga, Kap, yun nga. The best sana na magkaroon ng ganun, Kap, para at least natin. Yun lang, medyo hindi pa tayo familiar kung ano yung magiging rules. Kasi sa online minsan, ang magiging problema dyan, pwede mong i-register yung sarili mong ibang tao. Parang ganon. Yun yung mga kailangang makita natin kung ano ba ang gagawin ng PSA dyan. Kasi nakita natin, nag-umpisa sila sa Metro Manila Pero nagkaroon ng glitch dun sa kanilang system. So hopefully, kapag ginawa nila sa atin, walang maging problema. Okay. At batiin din natin yung ating isa sa iyong kagawad. Nanonood sa atin, si Kagawad Sherma Mayaw. Anselma Mayaw is watching. Maraming salamat. And sabi naman ni Manang Jane Dulnuan, maybe set an hour to get supplies and limit the goods for one person. Hindi na pantry pag gano'n, Manang Jane. Kasi ang pantry, parang tiwala lang to parang honesty. Yes, Kap. Kanya lang, may mga hindi tayo maiwasan na
At dangay dagi dyan ni Orianda kasapulan ko talanda. Agistak ti pang may sa Domingo Kap. Agistak na tibang may sa Domingo. Tapos hindi mo rin pwedeng ipagbawal kahit pabalik-balik siya, di ba? Yes, Kap. Dahil wala namang guidelines ang community pantry. Yes, Kap. Kaya yun ang magiging problema ngayon natin dyan. Okay? At katulad ng ating binabanggit naman na ating text line para sa inyong mga katanungan, andito ang ating kapitan ng Lower Quirino Hill, Kapitan Van Oliver Dicang. Text po lamang yan, 0999-3070-649. At galing naman ito kay... teka muna. Balik nga pala ako doon sa sinasabi na ABC President. Hindi ba sa ngayon board ka naman ng ABC? Yes, Kap. Yes, Kap. Okay. So, doon sa pagiging opisyal mo, pagiging board director mo ng ABC, ano yung mga project ninyo naman para sa mga barangays? Okay. Usually, Kap, sa atin, as a member of the ABC board, no, tayo ang madalas na, kaming lahat actually sa ABC board, meron kaming mga assignments, no, okay, na inuutusan tayo ng ating ABC president, si Honorable Councilor Michael Lawana, to see to it na itong mga barangays natin, kung may mga problema sila na medyo hindi nila masolve, parang tayo ang troubleshooter, parang ganun. For Okay. example, sa barangay na to, medyo may problema sa kanilang internal rules. For example, ang trabaho po ng ating ABC President bilang ama ng lahat ng barangay sa ating syudad ay tayo yung uutusan. Kung depende yan sa expertise ng board. Meron tayong board of director na magaling sa budgeting, ganun. Siya ang uutusan na pumunta sa barangay na medyo may problema sa budgeting, ganun. At the same time, doon sa ating mga iba pang mga activities, no, na may kinalaman sa ating barangays. For example, specifically tayo ay inuutusan, no, to handle yung ating mga concerns ng ating ABC sa juvenile delinquency, mga ganyan, in relation with DSWD at Poxwado. So, yun ang concentration na assignment ko naman na binigay ng ating counselor, no. Medyo napansin kasi natin ngayon na medyo maraming, kahit na pandemic, Kap, marami pa ring crimes involving yung ating mga children, no, yung ating mga minors. So, dahil doon, as part of the Juvenile Delinquency Council, ang ABC ay meron ding tawag dito, may trabaho din, may responsibility din sa ating council to attend, at the same time sumama sa formulation ng mga plano, i-analyze yung ating yung sitwasyon at kung ano ang mga dapat gawin. So ganun, Kap. Yun, okay. At ang ating oras, alas 12:07 na. May mensahe naman si Kagawan Mayaw. Sabi niya, go, duha nga natatarak nga Kapitan de Lower Quirino Hill. Dakayon tuti agtugamot, JCT Hall. As city councilors or higher, kunana. Stay safe both and healthy. Greetings ken ni Secretary Grail, Kagawad Rosa, and Chief Tanod J. Kibido. Si J na ba ang Chief? When, Kap, tanila kay idiin, promote min nga barangay hall administrator. When? Niya ititrabaho na ti barangay hall administrator. Agbantay ti amin nga sumulot ka ng bar. Okay. Ngayon ko lang narinig yun. Okay yun, Ito naman, galing kay 803 sa ating mga listeners po. Maraming salamat po. Kung Kap, di na ba maayos yung paradahan dyan sa Quirino? Paakyat na nga, may naka-double park pa. Ang dami pong nabibitin dyan dahil sa mga jeep dyan at wala na bang araw natin? Salamat. Yes, Kap. No, yung actually binanggit ng ating texter is part ng Middle Quirino Hill, okay, na ating kapitbahay. Di bale, sabihan natin sila na naging isang concern ito sa programa mo, Kap, para at least ma-check nila yung dun sa portion na yun. Kasi dire-diretso yun, Kap, na akyatan Kaya medyo siguro, lalo na dun sa mga medyo nag-aaral mag-drive o yung mga bagong drivers, medyo mahirap talaga, lalo na kapag may nag-double park dun sa area na yun, Kap. Okay. At ito naman galing kay, kumusta na daw pala ang araw? Na-implement pa ba?
Yes, Kap, tuloy-tuloy naman yan, Kap, no, na ini-implement ng ating barangay. Ngayon nga, hindi lang sa illegal parking ang concentration ng araw, pati na rin sa mga medyo nagkaroon ng encroachment. No? So sa ating barangay, noong January, actually, binisita tayo ng ating DILG at ang ating city engineering at nag-conduct sila ng on-site inspection ng ating mga kalsada as part of the inventory ng ating syudad. At may mga mangilan-ngilan na nakita na lumampas doon sa ating kalsada. May mga ilan din naman na nag-voluntary demolish ng kanilang structures, no? So yun yung naman pagtanggal natin ng yung ating sinasabing upland backlash plaka, no? Tuloy-tuloy yan, Kap. Lalo na ngayon at nasabi ng ating City Engineering Office na wala talagang inapprove sa ating barangay na allowed na pwede nating pagparadahan. So, ang ibig sabihin nun, talagang round the clock kailangan nating magbaklas ng plaka. Paano naman yung siyempre may batas tayo niya, may araw tayo, pero paano naman kung sa gabi, mayroon ba tayong konsiderasyon sa ating mga kababayan na magparada? Sa ating barangay, Kap, meron tayong, kung naalala mo, may ordinansa tayo sa basketball court dati yun. na allowed ang mag-park. Pero may oras yan, from 7 o'clock ng gabi hanggang 7 o'clock ng umaga ng kinabukasan. No? So far, Kap, yun lang ang ina-allow talaga ng city sa ating barangay. No? So other than that, wala nang inapprove ang city na pwedeng pagparadahan ng ating mga sasakyan. Dahil ang isa pang dahilan dyan, Kap, nung nagkaroon tayo ng fire station sa West Quirino Hill, yung ating Quirino Hill Sub-Fire Station, sinubukan naming maglibot gamit yung ating fire truck at na-discover natin na talagang sa sikip ng kalsada sa Lower Quirino Hill, hindi talaga possible na magkaroon tayo ng parking areas sa tabi ng kalsada. Yun. Okay, at ang ating oras, alas 12:11 na. Galing naman kay Clarence D. Kang Kanite. Go, salutinsan ka nga taraki ko nanonood sa atin. Thank you, Insan. Karkaro dito San Gabriel. Salamat. San Gabriel, dati yan ni Clarence. Win-win, Kap. Okay. And kung ano mo tayo tunay ni 5-1, good morning, Kap. Barangay volunteer ni bakit ko. Katisuda nga kanayon ti kadwa dagiti contact tracers no amanda kadagiti positive cases. Apay awan mo ti ayuda da nga vitamins man lang. Ada ka no ti hazard pay ngam kaano ngay kurang pa di PPE da kunana. Okay. Paano ba ito? Kap, yan ang data ti agpaiso niya nga ako. Paiso piman data ko ng ti texter tayo niya. Taure di barangay tayo na padas tayo data. Actually tayo, Kap, na barangay officials wala tayong hazard pay. Awan ti hazard pay yo. Kap, at least man lang dagitoy da health workers tayo ti adda. Nung talaga nga problema tayo dagitoy da barangay volunteers. Okay. Gamin dagita piman volunteers tayo dagita ti ibaon ni kapitan nga apan nagbaklas ti plaka no maminsan. Kadoon da dagiti da pupulis no dati apan da biruken. Kadoon na dagiti contact tracers. No maminsan agbantay da pay dagiti da na lockdown nga balbalay. Kat DJ piman maalala da iti barangay. Yung binibigay natin sa barangay, Kap, is allowance lang. Okay. Wala talaga tayong iba pang pinanggagalingan ng benefits. Kumbaga, kahit man lang sana i-enroll natin sila sa insurance or PhilHealth. Actually, Kap, hindi yan sakop sa barangay, no? Hindi kami sakop sa barangay. Kaya matagal na nating sinasabi yan sa ating mga legislators every time na may senador na pupunta dito sa Baguio. Yun yung laging sinasabi natin at puro naman sila oo. Yun ang problema. Wala pa rin hanggang ngayon. Ito na, malapit ng eleksyon. Siguradong ganun na naman. Pero yun nga po, doon sa ating mga barangay volunteers, no, yun talaga ang nagiging problema. Pati sa barangay natin, actually, yan ang namin. Kaya yung ating mga kagawad pa nga minsan kami sa council na medyo nag-chip in kami para may idagdag naman tayo doon sa at least maibigay natin sa ating mga volunteers. Kasi yan talaga, Kap, hindi na nga sila kasama doon sa barangay
BHERTS natin, yung ating Health Emergency Response Team. At the same time, wala pa silang sapat na PPEs, no? Na naibibigay. At the same time, wala pang karagdagang allowance man lang sana. Kaya talagang nagkakaroon dyan ng sinasabi natin minsan, injustice talaga sa ating pagsisilbi sa barangay, no, Kap? Kasi talagang yun yung na experience mo siguro yun, Kap, na wala pang pandemic noon, pero ngayon talagang mas mahirap ang trabaho ng barangay official. Mas mahirap sa inyo na may Oo pandemic. nga, Kap, talagang mahirap. Dahil pati nga si Mayor din eh. Oo, Kap, talagang. Talagang nabigla sila no na itong trabaho na to ang gagawin nyo ngayon. Buti nga hindi natapat sa akin no. Oo nga, Kap, medyo talagang mahirap, no? Kap, may sa akin, may nagtanong sa atin dito regarding doon sa amnesty ng Beneco. Okay. No, so yun po, no. Actually kaninang umaga na may mga constituents na tayong pumunta sa barangay na kumukuha ng certification for amnesty. Doon lang din natin nalaman, no, through Board of Director Peter Busaing. So, gusto lang nating ipaalam, no, sa ating mga constituents, ganun din sa mga nanonood, no, sa ating programa ngayong umaga, na inapprove ng City Council yung ating amnesty. Ordinance number 54 series of 2021 noong April 26 na nagbibigay ulit ng amnesty sa ating mga constituents na gustong magpakabit ng electrical connection, no, through Beneco for the period of 6 months. So kung nag-start yan ng May, siguro October yan. Mga malamang October yan, hanggang October. So, may guidelines na ba? Yes, Kap. May mga sinabi naman dito na requirements, no. So, ano bang difference kasi ng merong amnesty at walang amnesty? No, so, nang una, Kap, karamihan ng ating constituents, lalo na sa Quirino Hill, hindi talaga yan titled. So, ang requirement dyan ng ating SIBAW, kailangang magkaroon tayo ng tawag dito, yung electrical plan. Pero ma-approve lang yung electrical plan mo kung meron kang approved title. So, kailangan ng amnesty para at least mai-waive yung requirement na yun, Kap. Yung mga yun. Oo. So, ngayon, yun na lang, ang requirements na lang na sinasabi dito sa ating ordinance, number 1, yung electrical plan na pinirmahan ng professional electric engineer. Yun lang. Yun, Kap. Tapos, pangalawa, proof of ownership ng structure. For example, tax declaration, yung mga yan, or deed of sale, mga ganun, waiver. Pangatlo, Kap, yung certificate of non-tax delinquency. Ibig sabihin, dapat nagbabayad tayo ng ating tax. So, ito yung mga requirements para maka-avail sila? Yes, Kap. Napansin ko lang, Kaban, napaaga yata yung amnesty ngayon. Kaya nga, Kap, usually yan, medyo pag malapit na. Kaya nga nagtaka ako, Kap, pero na-confirm naman natin na talagang mas maaga ngayon. Kaya siguro ang positive nun, Kap, mas magiginhawaan yung ating mga constituents, no? Kasi dati ang alam ko tuwing campaign. Oo, Kap, pag bagong filing ganun. Di kayo, yun. Pag bagong filing yun. Yun, Kap. Pero mabuti naman at least inagahan nila, no, Kap? Yun, okay. At ang ating oras, alas 12:18 na. Ang bilis ng oras natin, Kap. Habulin natin itong ating mga listeners naman. Galing kay 08, hello, Sir Kap. Namaguman, inabot yung munang aramidan. Barangay, kan munisipyo. Ada nagpositive nga kapamilya, katawan mo ti umay nga umabiso, no anya ti aramidan mi. Ite-text dalang nga apan kami agpaswab, kat madik nga rumuar, tada mo ti ubing ko. Apayhan nga mabalin, isudang umay balay, nga mangswab. Anong kan mo rito, Kap? One, Kap. Depende siguro ijay kwa na, Kap. Hantay nga amo ti patakaran pi Manje Trinidad. Ijay Trinidad. Ngam dito'y Baguio City, Apo. Ti ikaskasta ti Health Services Office. Once nga dati nag-positive, umay kanyayo dahil barangay health worker ti barangay. Okay. Tapno i-check da, nung kas ano iti sitwasyon nyo ijay balayo.
after DI i-coordinate da DI ijay health center yo. Tapno jay health center isuda iti mangayab iti contact tracers nga umay mang check. Isuda jay contact tracers apo isuda ti mang swab kanyayuhan kayo nga mabalin nga rumor iti balbalayon. Kasi narigat met baka agpaysungay nga nagpositive tayo ket makaalis tayo pa iti daduma. So kasjay kapti ko ang the most important nga ting nga masapul nga aramidon tayo kapkat i-contact tayo di barangay. Nga dapat di barangay i-coordinate da nga dagos ijay health center nga makasaksakop iti barangay tayo. Okay. Galing naman ito kay 537 Kap Good PM Sobramo Dagjay Barangay Captain. Uray rabi kat agbaklas da. DALG kat nangitod da pay consideration it rabi. Masapul mat for emergency kat available mat J driver in case adati emergency. Ginagawa niyo ba ito kahit gabi kaban? Yes kap. Kasi kap kastoy niya ti kuan na data. Idi nang rugi iti aro. Ti implementation ti aro. Awan nga talaga ti oras na dayta kap. Okay. Karkaro dito ayan tayo dito bagyo. Before pa nga nag-order ti DILG inrugi tayo daytan as early as 2016. Under then Mayor Mauricio Dumogan inya nga inikanda tayo ti deputization, dineputize tayo amin nga barangay personnel nga agbaklas ti plaka. Ti maysa nga nagbalin nga reason no apay nga ije ayan tayo inya di banda tayo ije Quirino Hill kat uray rabi ikat agbaklas tayo ti plaka narigat gamin di kalsada tayo kap no napnapan kayo ije apo ije Lower Quirino Hill talaga nga naipot ti kalsada no maminsan adat ti lumabas nga ambulansya marigatan ta haanmet nga uray man no na tayo piman nga adda nga dagos di driver nga naka-standby ijay. I-consider tayo pa'y apo di time nga mapaniso na jalugan, paandaron na jalugan, ipanaw na. Tapno lang makalabas dahil di ambulansya. As Zemot Kap, ijay watershed. Dahil di barangay tayo kat kaabay tayo ti watershed eh. Namin ano nga mapupuran na ito, tatanga tawin kat napuuran na minsan. Kat awan ti other access nga mapan ijay, nuhaan nga di barangay tayo. Kat i-consider tayo apo nga dagiti da fire truck iti city kat nagdadakkel kas lang nga bus dagita eh. Iso nga no once nga nagpark tayo ni Jay dayan ada pa iti instance ijay kap nga gistayan nga ada ti maidarum nga constituent tayo ta nagparada di lugan na ijay igiti kalsada idi napuuran di watershed in may di fire truck haan nga nakalampas 15 minutes nga na delay tahanda nga mapandar di lugan. Okay. So dagiti apo dapat piman dagiti kat maidarum kumay nya ngam kaslangan na warningan lang. So dagiti ti consider tayo tahan tayo met apo nga ammo no kaano nga adda ti mapasamak nga disaster wenno adda ti emergency kat dapat lang met no alalan tayo kumata dagiti kalsada met kat for the public kat dapat nga usaron ti public kan free from any obstruction. Okay. Alas 12:22. May comment naman dito si Mariano Bernabe. Good morning, Kap Peter and Kap Ban. Pasok pa rin ba sa amnesty if ever may title na yung property? Additional meter, kuma? When sir niya. Actually, anytime. Kahit walang amnesty, basta may title ka, basta you meet the requirements niya iti panag-apply ti additional meter. Mabalin ka nga ag-apply. Kasi ang binabanggit natin dito, yung mga wala pang titulo. Yes, Kap. Dagi medyo marigatan iti requirements iti city gamin diya eh. So, kay Mariano Bernabe, walang problema ito. Hindi niya kailangan yung amnesty. Yes, okay. Yes, Kap. Ijay ba barangay tayo na titulandan ba, amin? So far, Kap, no kitkitan tayo niya the percentage kat halos 80% haan pay nga na titulan. 80? When Kap, adupay lang. Adupay lang. Medyo adagamin ti issues nga rin umartap ta. For example, dayjay proclamation adagijay tight dagijay lote under proclamation 232. Dayjay problema actually idi pa lang nag-start pa lang idi time you cap. Gana tata problema pa lang nga talaga nga nagrigat nga ma-solve. Dayjay overlapping inya iti lote.
na kwagamin na abolish dayjay Task Force 232 Awan di ayan. nga dapat nga mang settle ijay. Actually demot lang ti purpose na kumangay nga ni Attorney Avila idi iso ti ilablaban nga at least ma-revive kuma tapno ma-settle dagi jay issues ijay makailakad ti constituents tayo ti titles. Ngam di ay until now katahaan pay laeng nga na i-revive dayjay Task Force 232. Okay. So nga deti may isa nga problema ngam dagi jay duma nga not affected kapkat okay mat. Okay, ang ating oras alas 12:24 na. Habol-habol na lamang kami. Kasama ko pa rin ang ating barangay captain naman ng Lower Quirino Hill. Pagkidamag man no, wan ba't yung katang-katang aso di barangay Quirino Hill, 109. Actually, ado. Ado. Diyan niya, ado tati, may sapay nga, kanayon tayo nga, i-remind ti constituents tayo, karkaroon na General Assembly. Talagang han tayo nga makontrol, dahil agpalpalubos ti aso. Dahil niya, ije barangay tayo, pinadas tayo nga nang i-submit iti ordinance, iti panggap, iti custody ti aso as early as 2016. Ngam unfortunately, haan nga inapprovean ti City Council niya. Tati very reason na piman kano diay kat ko, medyo adda kanuon iti existing nga dog ordinance iti city. Ngam ti highlight na diay in submit tayo idi ja City Council kap ket ibagbaga tayo ijay nga once nga rinumar ja asom ijarwar ti balay mo, it is considered owned by the public kuman. Kas lang kas jay. No kuman na approvean ngam unfortunately nga na approvean iso nga tikas kas tayo tata continuous jay panagtiliw iti aso ti city vet. Mayatmet tayo di barangay tayo continuous ngam masapol nga maawatan tayo nga duwalaeng tilugan ti City Veterinary Office nga agrikrikos iti intero nga syudad ti Baguio. Iso nga not all the time kat makontrol daytoy tiliw iti aso nya kastamot adda di dog cage tayo nga inkarga tayo idi ijay nga makatultulong met nga agdiltiliw ti aso. Ngam medyo adati nagka-problema jay mechanicals na iso nga hanga gumangana no umunog ti aso hamot nga agkloklusen. Nauman sa. iso nga diay naalam manen for repair naman tayo nga na isubsubli ti city vet niya. So far diay kap ti update tayo regarding ti dogs sa barangay. Nagabumat gini 675 kasano taga-apply ti amnesty ti Silaw. Okay, paki-kuwatang mampay manan di dyan ko kap ban. Diyan ni requirements tapno maisagana da. One cup, okay. So according ijay City Ordinance number 54 series of 2021, dagitoy apo ti requirements inya. Umuna dapat ada iti certificate of final electrical inspection nga maala tayo from the City Buildings and Architecture Office, just hibaw inya. Okay. So dayjay certificate of final electrical inspection dagitoy iti kasapulan tap na makalat tayo dyan. Number 1, dyan electrical plan. Number 2, dyan proof of ownership nga naibaga tayo tatay. Kas pangarigan dyan tax declaration, deed of sale, kas dyan kan waivers no adda. Number 3, kat dyan certificate of non-tax delinquency. So dyan kat maalat tayo dyan City Assessor's Office nga mangibagbaga nga hantayo nga nagbalin nga delinquent iti payment ti taxes. Number 4, kat dyan barangay certification nga maalayo iti barangay nga mangibagbaga nga da kayo constituent kayo iti barangay tayo. So 5 cup di ay laang ti requirements. So nung nakumpleto da di ay isu di ay jay maala da nga final electrical inspection isubmit dan iti Beneco for evaluation. So no inapprovean ti Beneco di ay urayon da laangan kat. Okay. Kini for one mat ko na kap ban oray taga Middle Quirino Hill ti ayan ko agaro ba kami lata saan mat nga pa nang ilastog nalaing nga talaga iso na. Thank you apo. Nagapugin ni 3 for 1. Thank you baka kaarubak nga. Yeah. Kana naman dato na ni 130 good afternoon kap. Anya ba ti criteria ti panagpili dati agbalin nga outstanding barangay captain kan sino tagpili when no recommenda. Salamat kap. Siguro tulungan ko si Kaban. Ang outstanding po ng barangay ginagawa yan yearly. Ang nag-sponsor diyan when no tagpili-pili dita kat Rotary Club of Metro Baguio. So isu dati tagpili-pili ti outstanding project data apo iti Rotary Club of Metro Baguio. Kat
no sino dagi dyan ay naganan no nyam nagay criteria na hami nga madiscuss ta tabo ni bale i-guess tayo to isuda ngam no sino ti agpili when no recommenda ti ang pagkataros ko ag-recommend iti ABC Mayor's Office DILG lagi dyan matsamat kap. Wan santo mapandan to pasyaran niya. Yan, okay. At ang ating punong barangay ngayon Kuaisunan, graduate ditan, outstanding. Actually, na-receive nan diyan ay niya de. Hall of Famer. Hall of Famer. Nalpas tamat. Nagradwa rin. Give chance mati dadumata, nalpas matan ni Van Oliver Digang nga 3 consecutive nga nagbalin nga outstanding isuna. So, nukas dyan nga naman talo kayo nga naikandi award, iso di dyan naikanda iti Hall of Fame. Naksangga sa tahan na kayo mabuti, may katlo hindi pa na. Siguro dahil ito yan di panghuli sa ating mga texters naman. Wala na po tayong oras. Ihabol na lamang namin ni Kapitan Van ito. Galing kay 83. Kumusta kayo mo't gayam dagiti street lights kas kada waiting shed? Ijay lower Quirino Hill. Sementado ba dagiti waiting shed ijay? Kunana? Yes, Kap. Mabit lang na ti Kap inya. Okay. Naka-schedule nga masukatan ti street lights tayo amin iti LED niya. Ta idi last week nag-conduct ti inspection iti city. At the same time nag-request tayo ti additional para kadagid jay dahaan pay nga nasilawan nga portion ti barangay. Ijay met patayo ijay met waiting sheds tayo nya Kap. Dagid jay apo kat haan tayo pay nga nainayon iti priority iti barangay ta medyo no amo tayo kas i-report medyo General Assembly medyo unaan ni basit dagid da kasapulan nga talaga iti barangay tayo karkaro dagid toy da panagsimpati alis ikarga ti railings dagiti dakan canals pay laeng inya. So naka-concentrate actually ti budget tayo ijay ngem adamot ti in request me iti city government nga rehabilitation iti barangay waiting sheds tayo ngam dayjay hantayo pay nga sigurado apo no diay ket mapunduan ta amo tayo met adumot lang ti priority iti syudad nga masapul damot nga punduan ngam dumandanon ton ti aldaw ket no awan ton siguro iti daduman nga priority nga mapunduan ket dagijay ti isaruno tayo. So far day lang met pay Kap. Okay, ada pahabol ito kunanan ni 70 pakibagaman kini Kap nga pakikita da jay tattao jay along the road karo jay pasangkat ti Purok 2 Lower Quirino Hill tahanda nga agmamas. Salamat. Okay, sige. Noted Kap, sige ta ibaga tayo dyan naka-duty ta pandakitaan. Okay. Ang ating oras alas 12:32 na. Kapitan Van Oliver Digang, baka dakit mo nginayon rin no kablawan sakbay nga agpakadata. Kap, of course, agpasalamat tayo niya Kap iti program ta nasayat manen ta idi nagrugi ka ito'y radyo ko tadaak. Naman. Idi itatanga agrugi ka manen dito'y extension. May Adaka. bayad pa'y adak manen. So, salamat Kap iti privilege niya, iti honor nga I'm very honored niya nga agbalin nga guest mo itata. Iti dito programam kan hopefully in the near future medyo sumaysaya at pa'y ta makikita ti ako at puminpintas. Okay. But dahil lang ti kanayon tayo nga i-remind iti constituents tayo mat nga tumungpal tayo apo iti ipatpatungpal iti syudad kan iti barangay nga protocols pang kangrunaan na dati para ti COVID ta dati ket pagsayatan tayo amin tapnohaan tayo nga ag-record iti adado nga kaso. So salamat kada kayo amin nga nagbuya nagdengeg iti itata nga programa ni Kap Peter Wasing napintas nga aldaw yo kon Dios ti agngina kada kayo amin. Yun, kaya salamat mo ti presensya iti dito actually sigati buena mano dito yung baro nga studio ti usapang legal. Nagpintas nga ron dito. Ayan mo Kap, baro nga studio. Di bali, tanong ka tawagan na kantumanan. Yes Kap. Atong tumanan ti concern nga pagtutungtungan tayo. May panggap ti barangay, hanlang nga Lower Quirino Hill, no di kat sa pasok nga barangay. Iti Bagyo, wenno Kabingetan. Thank you, Kap. Thank you. Okay, sa lahat po ng nakibahagi sa ating programa, kadagyan ay nangita diti opinion da, kadagyan ay nag-message, dyan ay live tayo, kadagyan ay nagmensahe, dito na text line tayo, salamat dyan pa siya, Diyos ti agngina, katatay amin, pada-pada.
May kayon padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Lateran at Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken, 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! I-ready mo na yan. I-ready. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So, ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi,
Ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Jalyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.